makikita niyo sumpay na itong kuhan. Itong embankment. Ito na lang dito na. Pwede itong may Santo Niño na. Wala kayo mga karigo kita Onil. Tadi na. Tadi Onil. Nakikita dagat. Okay, ako ito nabati ka mo ini, no? Okay, di. First time ini nga igulong tutumlob ta. Ini nga GoPro. Pero naka kuan ini naka sharing pa may ada water case. Ay kita pwede umagi. Putay Onil. Parigusan tayo Onil. Kita pwede mati ko sa'yo pindi nga ito nagiyan na daw o diri pwede di buo-buo ang that shirt. Kuhan na din dito kuhan. Mana ka sumaka? Sumpay na nga yan. Ano? Makikita niyo sumpay na itong kuhan. Itong embankment. Ito na lang dito na. Pwede itong may Santo Niño na. Oo. Baka nakita na singan eh. May gala ito. Oh, hari mga tiger ng dinosaur. Oo. Yan ang talaga pansin. Ini nga embankment. Sumpay na ngayon niya. Ha? Oo. Dito kayo pinmausay yung babae. Gidon mabalod. Wala kayo mga karigo kita Onil. Tadi na. Ano ka? Baka kantingon ka na. Ano? Ano kayo di ba nakarakat ito kumarigaw? Ano?